Hi guys, si Papa Berto and Pinoy Trending! Bago ang lahat, gusto ko kayong kumustahin. At ngayon ay nandito tayo sa aking unboxing power tools from DEWALT. Ito ay ang 6-tool combo kit o mga tinatawag nilang power tools from DEWALT. And guys, kung makikita nyo, meron siyang 6 na mga tools sa loob. So, samahan nyo ako. Buksan natin ito, box na to. Okay. Try natin at isa-isa natin buksan. Box. Yan, medyo may kabigatan siya. So, nandito pala niya yung bag. So, yan at okay. Ayan guys. Ayan. Okay. Ayan at may kasama siyang bags. Okay. Tignan natin ngayon. Okay. At itong box na ito ay itabi muna natin. So, ilagay muna natin sa isang gilid. Ayan. Okay, yung impact. Ayan, impact driver. Impact driver DC F885. Ayan. Ito yung power tools. So, lagay muna natin dito. Guys, meron din tayo drill driver DCD771 kanyang code. Ayan, ito yung drill driver. So, pangalawa na. Meron tayong vacuum guys. So, mini vacuum. So, ang code nito ay okay, wala siyang ano ito DCV517. Ayan, ito yung vacuum niya. Ito naman ang ayan, oscillating multi-tool. Ayan ang DCS355. Ayan guys, 20 volts din siya. Pare-pareho lang sila, 20 volts. Ayan, gawa ng DEWALT. At meron tayo ito. Ayan, ito yung 20 volts din na DCS393 cordless circular saw. Gawa ng DEWALT guys. Yung ano to, malakas din to At ang kanyang mayroon siyang dalawang battery. Ayan, 20 volts. 20 volts 4Ah. So, dalawa siya. Ayan, dalawa. Yeah, 20 volt 4Ah. Yeah, lithium. So, ilagay natin to dito. Ito yan ang mga included dito sa bag. Ayan, at ang flashlight. Ito yung guys. Ito yung DCL040 work light. Yan, 40 volts din, 20 volts din to. Ayan, flexible siya. Ayan guys, gawa din ng DEWALT. Ayan,
charger para dun sa dalawang battery natin na ang code niya ay DCB112. Ayan, for 12 volts and 20 volts. Pwede siyang pang 12 volts at 20 volts. So lagay natin dito. At yung mga kanilang manual. Ayan, manual niya. At yung blade ng oscillator. Ito. Kasama niya to, attachment niya to. Ayan. So that's it guys. Yan lang ang laman niya. So ibalik muna natin to. Ayan. So guys, ito sila. Ayan. Yan ang mga tools. So gawin natin. Try natin sila. Ayan. So ang gagawin ni Papa Bear ay itatry natin using the battery. So umpisan natin dito sa impact driver. Tingnan natin kung gaano siya kalakas using 20 volts 4AH. Yan. Yan, malakas. May ilaw siya. Ayan guys. At meron siyang light. Makikita nyo tatlo. O diba, bonggejos. Ayan guys. Tama-tama ito kay Papa Bear. Ayan. Sa kanyang mga gawahing bahay. Ayan. For maintenance guys. Kailangan to, lalo na mga daddy. Ayan, tulad ni Papa Bear. Kailangan to sa bahay. So meron na tayo. Ayan. Lagay lang natin dyan. At itong drill driver. Ayan. Try natin dito sa pangalawang battery. Ayan, malakas. Ayan guys. At the same time, meron din siyang light. Yan ang ilaw niya. Malakas ha. Power. Ayan guys. At yung try natin itong yung work light. Lagyan muna natin yan dito. So yung work light. Ayan. Ito work light niya ay ayan, flexible siya. Ayan. So try ko. Ayan, maliwanag siya guys. Try ko dito. Kita nyo? Maliwanag siya. Ayan, ito ang work light. Branded from DEWALT. Ayan guys. So si Papa Bear dito happy. Okay, ayan na. At ito naman din, ayan. So hindi na natin muna itatry ito. Ayan. Ito rin siya. Yung oscillating multi-tool. At saka itong saw. Ayan. Cordless circular saw. Ayan. Lahat dito ay mga 20 volts. Ayan. So meron tayong dalawang extra battery. At pati dito sa vacuum. Yung vacuum, try natin. Ayan. So power siya at ito yung wet and dry vacuum. So ang kinaganda nito, okay na okay. Pwede rin pang sasakyan to, sa loob ng sasakyan.
pagbasa. Yan, wet and dry vacuum siya. So, okay na okay siya. Diba? Ang gaan pa. So, kailangan ito ni Papa Bear. Ayan guys. At ito yung charger. Ayan, dito lang natin ito charge. Ayan. Charging. Ayan guys, sana nagustuhan ninyo ang aking short unboxing na toolkit from DEWALT. Ayan sila guys. Ayan. Okay guys, salamat sa inyong panonood. At sana nagustuhan ninyo ang aking unboxing sa aking bagong 6 tool kit na power tool from DEWALT. Ayan. Hanggang sa muli guys, salamat. Si Papa Berto and Pinoy Trending. Mabuhay tayong lahat. Thank you guys.